kay Kristo Jesus. Ijiri ko iti Hebrew chapter 4 verse 11 kuna natin. Let us therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. So magawa tayo, tapos sumrot tayo, itinayta, kapaginanaan. Dilawat ta adda, iti mapasa, amay tulad, itinayjay, magkakakita, iti kinauan, pamati. Hindi may sa awagas, sumasano, nagdakamatan, kaya ilawlawag tayo, itinana. Hindi pudno ka inana, kaya adda, kinapo tayo ng Jesus. Kaya tayo tata, na adda, babaklan, iti parabo. Tata, babaklan, iti marunga tulad. Mabirungan tayo lang, itinana, in Apo Jesus, babaklan, kadagiti sa una. Saan mo mabalin na una, nga mabirungan, itinana, in Apo Jesus, asaan man, kadagiti sa una. Gaputat isao in Apo Jesus, ket may isa. As wala na i-geni po in John chapter 1 verse 14. And the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. So the Word was made flesh. According to this scripture, Jesus is the Word. And so, you won't ever know how to relate or connect with Jesus without the Word, without having the Word of God. So you have to make a commitment to getting into that Word and finding rest in that Word. Finding rest in the Word of God. Finding rest in Jesus through the Word of God. Finding rest in the book of Philippians chapter 4 verse 19. My God shall supply all your needs according to His riches and glory. Finding rest in the book of Ephesians, chapter 1, verse 3. As it says in Ephesians chapter 1, verse 3, Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who hath blessed us with all spiritual blessings and heavenly places in Christ. So finding rest in Jesus through the Word of God. Finding rest in the book of 2 Peter, chapter 1, verse 3 and 4, according to His divine nature, hath given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of Him that hath called us to glory and virtue, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by this you might be a partakers of His divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. Finding rest in the book of Romans chapter 8 verse 28, all things work together for good to those that love the Lord. So finding rest in Jesus through the Word of God. So itilang wagas, ang mabirukang itinana, kini Apo Isus, ket babaan iti sa una. So walang naging itinana, kini Apo Isus, ket kasapon na amon, adalan, sursurman, iti mamunang sa una, tapos mapalit na ka, mapudno, aging tinanapa, kini Apo Isus. Saan mo mabalik na po na mapagkay dyan, pag-review na picture ni Jesus Christ, tapos ko ng Lord Jesus, aging tinanapa, kini ka. Iti ko na di Biblia, iti wagas lang, mabiru kami tinanapa, kini Apo Isus, kaya babakan, iti sa una. Saan mo mabalik, na sumangsawang pa lang, iti magunang aladawan, tapos ko na maging tinanapa, kini Apo Isus, at talag ka kini Apo Isus, saan mo naman masigurado? Nung sigurado pa nga, aging tinanakin na Apo Isus, nung sumasama pa lang, itilay ka maladawan sa pagkakas. So itilang wagas, ako mabali na maginanakin na Apo Isus, kaya babakan iti magunang nga panagtalit kayo, iti sa una. Babakan iti panangadaw kayo, iti magunang nga sa u ni Apo Isus. So dahil sa u ni Apo Isus, iso dahil iti wagas, nga mabali na, ang mabalintatan na aging tinanaka kina Apo Isus. Amen? So iti sa u, kinapot tayo nga Jesus, kaya may maisa. Ipanagdag tayo. So dahil sa u, noong na yung maisa na tao, kapsa, na aging tinanaka kina Apo Isus, wala mong mabirutan na itinanaka kina Apo Isus. So kasano mo, wagas. Iti wagas na kasano mo, mabirutan, itinanaka kina Apo Isus, kaya babaan, iti panagtalag, iti sa una. Jelatas, mapatalat tayo sa u, iti Diyos. Gusto lang itiwagas, kung mabalin ng itagin na kini Apo Jesus. Babae iti panagdependar mo, iti sa Diyos. Babae iti pananginanama,
kaya saan mo nga panagpagwa, panagiti kami ni Diyos. So, when, agin na kini ako Diyos. So, kasano mo wagas? So, iwagas ka agin na kini Kristo Jesus. Kaya babae na ipanangakulun mo, hindi sa una. Babae na ipanangapresyon mo, hindi tunggal pa na i-declare, hindi sa ni Diyos. Kaya ma-apresyon. Nagita ni wagas, kasano nga, mabirukang hindi na kini ako Jesus. Kaya panangapresyon mo, hindi tunggal pa na i-declare, hindi sa ni Diyos, tunggal ka nito, mabasa, hindi sa ni Diyos, ma-apresyon mo, dahil ni wagas, kasano nga, hindi na kini ako Jesus. So, babae hindi sa una, agin inanaka kini ako Jesus, babae hindi panagpadbadayo mo, hindi sa hindi Diyos. So, mabirutang hindi na kini ako Jesus, babae hindi sa una. Kahit mabalin mo ita na kini ako Jesus, babae hindi panagtalag mo, hindi sa una. Kahit magtalag ka kini ako Jesus, hindi mo tayo mapalag na pudno na agin inanaka kini Balacang. So, agin inanaka kini ako Jesus, taka mapalag na pudno at talag ka kini ako Jesus. Gamit ka sa hindi ba lagi na iso ito'y itibiyag, iti mauna nga panagtalag. Di panagtalag at iso itibiyag, iti pamati. Kaya babataan iti pamati, magurtog mo, iti sagot, iti Diyos. So, bundamoy mo nga ginana, kini ako Jesus, babataan iti panagtalag mo, iti sa una. Kaya kanyaman iti mapaspasama, panunutan mo, nga nagiti anak mo, initintiro mo biyag mo, initintiro mo pamilya mo, kaya naimbag da, kaya nagintas, iti masakbayan da. Kaya nanyaman iti papaspasama, nanyaman iti maganda kita, nanyaman iti komentaryo na kita, nanyaman iti pamadalas na kita, kaya okay lang. So, kasta iti wagas, so kasano na aging inanaka iti Diyos. Agbinyag ka iti lugar, iti inanak. Agbinyag ka iti kasasaan, ananakaan. Agbinyag ka iti sidong, iti Diyos. Iti sidong, iti ako. Kaya iti sidong na, agda iti pudlong na inanak. Iti sidong, iti ako, kaya agbinyag ka na adaan iti inanak. Adaan iti talna. Kaya adaan iti kandanayon na baligi. So, ano na, ledo to rest. Umagawa tayo na ginana. So, madaling lang kanta ka, kanta na kapag-diyawan ni Diyos. Dahil dapat panag-inana. Kabalin niya pang panunutan dahil isa uwi ni Diyos, iti aldaw, kinramiki, dahil dapat panag-inana. Mabaling ka-inter mo, iti ako, iti biyag mo, iti puso, iti kararuang, iti amin mo, iti wala, dahil ka kaya panag-inana. So, mabaling lang kita ginana, kaya ako, Jesus, babakan, iti panagtalag mo, iti sa una. Babakan, iti panagdependar mo, iti sa una. Because Jesus is the Word. So, the ako, Jesus, isuna, iti sa una. So, in other than that, you say, well, I'm resting in Jesus. But what does that mean? What it means is, I find rest in Jesus. And I do it by having confidence in relying on the Word of God. So there is no way a Christian can really live the life that he desires to live for Jesus, without the Word.
So, maawatan tayo dito nga ni Apo Jesus ket isu iti sao. Amen? So, nagawag kakabsa, nga iti sao ket Apo Jesus ket saan nga nagsinabali. Isu na matlaan di Chan. Isu ano ba na maging inanaka kin Apo Jesus? Agin inanaka matlaan, iti sao, agin inanaka matlaan, iti Diyos. Ito na ito, hindi pumanay, at dan hindi sao. So, dahil iti sao, at dan hindi pahinaan, pumanay. Kaya ito yung nasao, at dan hindi Diyos. Kaya ito yung nasao, una na, isu Diyos. So, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, talaga naawatan tayo, na dito yung naawatan tayo katan, na dito yung sa isu ni Apo Jesus. So, mabalik tayo mabasahin, kapag natin, in the beginning was Jesus. Amen. Amen. So, naawatan tayo nga ni Apo Jesus, isu natin sa Amen. Ibagay ni sa Diyos, verse 14, hindi sa nagbalin nga sa sinapo tayo ng Jesus. So, mabalin tayo mabasahin. In the beginning was Jesus, and Jesus was with God, and Jesus was God. So, ni Apo Jesus, kiniti sa kahit saan nila sa bali. So, hindi Diyos kalausap, kahit may isa. Basta may kalausap, in James chapter 2, verse 19, ko na rin. Thou believest that there is one God. There is one God. So, nakatag-ibaga ka na kayo, na ado ini Diyos, hanggang may peso. Hindi magbaga lang ni Biblia, there is one God. May salam ini Diyos. Amen? So, mananaw ni amin, may salam ini Diyos. Amen? Amen. Praise God. So, may salam ini Diyos, magbaga ni Biblia. Isu na lang ini Diyos. Awanin na tikas kanya na, isu na mananimos na Diyos. Thou believest that there is one God, thou doest well. The devil also believe and tremble. So, adalan, hindi may sa na Diyos. Ito yung may sa na Diyos. Pwede na dyan, Isaiah chapter 43 verse 10. 11 ko na lang. You are my witnesses, said the Lord. And my servant, whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed, neither shall there be after Him. So, iti Diyos, may isa, awan iti mo na, ginawan iti sumagsarno. Manana. I am the Lord, and beside me there is no Savior. So, na lang iti mangisarakan. Di Diyos na may isa, iti Diyos Ama, isu iti mangisarakan. So, nung una ni Apo Jesus, siya lang iti mangisarakan. Saan nakakait na sa pulis, sa bali ni Apo Jesus na mangisarakan? Kaya sa bali ng iti Diyos na mangisarakan. So, ang bali ng buhay ni Diyos, no sa bali ni Apo Jesus, kin sa bali ni Diyos. So, nung una ni Apo Jesus, na siya iti mangisarakan, at sa sao ni Apo Jesus, akas Ama. Saan na sa sao isuna, akas anak. Gamit na natin dual nature ni Jesus Christ. Hindi ang damang na ipi, dito nga raw pagkinaga. Kinatao, kina Diyos. So, isuna ka kagsasao ay isuna ka mangisarakan. Kahit nakasawa kagsasao ay isuna, kahit kas Ama. Kapuntawan na dyan Colossians chapter 2, verse 9. Okay, Colossians chapter 2, verse 9, yun na. For in Him dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. So, ang takin pa na, nagtakin pa na, iti sibubukan ang kina Diyos. So, sibubukan ang kina Diyos, handa kini Apo Jesus. So, ang dalang iti may sa Diyos. Amen? Kaya, ibang maganda, hindi ka na tayo kapsa. So, handi mo agdod, ano kasama tayo magitin na? Kini Apo Jesus. No, kasama tayo magitin na, iti Diyos, kasama tayo magitin na, iti Espiritu. Tapo na na yung papanagdagan tayo. Ang dalang iti may sa na Diyos. Tapo mo papanagdagan tayo. Napudno, at malag tayo, iti Diyos. Kasi ko na na-ijay, libro. Sige. The next verse. Exodus chapter 34 verse 14 ko na lang. For thou shalt worship no other God. For the Lord whose name is jealous is a jealous God. So manangin mo ni Diyos. No ba naman hindi na natin Apo Jesus? O Apo Diyos. Ako Jesus na hindi na natin. At the same time, ko naman hindi na natin Diyos. So maulaw pa. Maulaw pa no. No ba naman hindi na natin. Hindi may isa ka na. Kasi tayo pinanakaw na hindi may isa ka na. So no ba naman hindi na natin Apo Jesus? Automatic, naging pinanakaw kina Apo Diyos. I-eksakto tayo dyan mo ko na napalunod tayo. Nga dala, hindi makunang may sa Diyos, kahit hindi Diyos, kahit makunang managimon. Amen? Kahit dahil ka Diyos, nagbalin na nasag. Kasi ko na nandiyan, 1 Timothy chapter 3, verse 16. And without controversy, God, great is the mystery of godliness. God was manifest in
the flesh. Justified in spirit, sin of angels, preach unto the Gentiles. Similarly din, ang putayuan, Jesus, believe on in the Lord, receive up into glory. So, it is ako, na iso iti Diyos, na iti nga Diyos, kat God was manifest in the flesh. Na iti nga Diyos, kat naglasan. So, nanya, di kaya natin iti Diyos na pagbalinan na, kat mabalin. Basta may maysa iti Diyos, kat nagbalin, na nalasan. Kat nayala kini Maria. So, tatanalawag garod, numamati kayo nga ni Apo Isus kat Diyos. Ikiklim iti Biblia nga ni Apo Isus kat Diyos. Bagbaga ni Apo Isus kat Isuna kat Diyos. Amoy hindi ko na ni Apo Isus sakbay na Abraham at darapon. Kuna na ni John chapter 8 verse 58. Sakbay na Abraham kuna ni Apo Isus. Jesus said unto them, Verily, verily, I say unto you, before Abraham was I am. Then took the up stones to cast at him. But Jesus hid himself and went out of the temple, going through the midst of them, and so passed by. So, iti bagbaga ni Apo Isus, sakbay ni Abraham na tao, nakaungat na ganito tao, takasano po mga adres unan, iti sakbay ni Abraham, at nabayagan na awan ni Abraham. Gabiti, ibarasat na mga ni Apo Isus, iti bato, bigla ka nagpukaw, kaya ko na ni Biblia, going through the midst of them, and so passed by. So, iti nagpapalitan na, as espiritu. So, ni Apo Isus, iti espiritu, na iti pa ko na nagpapaganda. So, agsasaw ni Apo Isus ito'y nga kas ama. Saan na agsasaw nga kas anak? Doon na ni Apo Isus siya kimangisalakan. Awan yung tinapaadlan kung saan nagkakuha niya kung na ni Apo Isus. So, agsasaw iso na nga kas ama. Saan na agsasaw nga kas tao? So, iti Diyos may maysa. Takong nalawag katapsat nga maawat at yung kas ano, naging inanak yung iti Diyos. So, iti Diyos may maysa. Saan na Diyos ama, Diyos anak, Diyos espiritu? Iti, dito kawan iti pagbagat ni Biblia, makas ito yung termino. Ipagbagat ni Biblia, Diyos Ama, anak iti Diyos, Espiritu iti Diyos. Ngayon, no Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu, but at the same time, nagiti, at may maysa naman ng Diyos. So, nagiti na talo ng Diyos, at may maysa naman ng Diyos, ano kas at ipagbagat ni Biblia. Iti pagbagat ni Biblia, may maysa lang iti Diyos, na daan iti adu ng trabaho. So, iti Diyos, anak iti Diyos, yan Espiritu iti Diyos, sa u iti Diyos. Kasi kapag so, iti magbaga ni Biblia natin na adalang iti may maysa nga Diyos. Amen? So, dalawa kapsa. So, nung na niya, Jesus, Yesus na Diyos, hanga jay anak ni Maria. Hanga mabalin ng anak ni Maria iti Diyos. Hanga mabalin ng iti tao, kat iyanak na iti Diyos. Hanga mabalin ka dyan tao, tinangyanak iti na marswa. Hindi ka dyan na marswa, iso tinang marswa, kini Maria. Amen? So, kapag so jay, pagsasaw, Mary, Mother of God, hanga umiso, hanga mayan nato iti Biblia, Mary, Mother of God. So, ibagbagat ni Biblia natin kakapsat. Saan mo kayo ibagbagat? Ni Apo Isus, kaya nagsasao dito kaya iti Diyos nagsasao nga, una na, siya manangin mo na ka Diyos. Awan na iti kas kanya, awan na iti sumarunong kanya, siya lang iti Diyos, awan na iti sa maling mo may salangan, siya lang iti Diyos. So, tata, narawag karod, na awan iti Diyos na tao. So, nung ni Apo Isus, kirkas tao, saan na Diyos? Nung ni Apo Isus, kirkas anak, saan na Diyos? Saan na Diyos di kinatao na? Saan na Diyos di kinaanak na? Saan na Diyos di anak ni Maria? Iti Diyos ijay, kat dyan ang parswag ni Maria, dyan ang balin na lasan. God was manifest in the flesh. Amen? So, tatay, parang tayo may tao doon saan na Diyos? Numbers, chapter 23, verse 19, kuna na. God is not a man that he should lie, neither the son of man. So, nalawag kapsat. Iti Diyos kat saan na? Tao. Mamati kayo kanina ni Apo Isus kat Diyos? Amen. Ibagay ni Biblia. So, sino ti? Saan niya ni Diyos kini Jesus Christ? Diya anak ni Maria? Kuno jay kinaamara. So, kas kinaama is iti Diyos. Saan nga jay anak ni Maria? Kaputa, wala na, may iti Diyos kat saan nga nayanak iti tao? Iti Diyos kat saan nga tao? Saan nga nayanak iti tao? Iti Diyos. Naglawag kapsa. God is not man that he should lie, neither the son of man. So, naglawag kapsa. May iti Diyos kat may maysa. So, naglawag kapsa. Nung pasag natin maginanak na Apo Isus. So, dahil tayo pagtutungtungon tayo tatang na palang inanang kini Apo Isus, palang inanang iti Diyos. Kaya sana nga kaya sa kwen, na saan ka na trabaho, tagi na ka. Nung di ka trabaho pa, naging inanang, babakay na ipanangaparamid mo, iti pagayatan ni Apo Diyos. Ibabalik na dito sa saan ka? Dati pa nagtrabaho, kaya saan nga kaya sa kwen, na saan ka nagtrabaho, tagi na ka. Ngamin, at nagiti, mamunod ko pa, nagiti ka pa na wala na. Ni, so Sunday tata, Sunday magtrabaho tata, awan iti rest di tata, panag-iina tata, haan?
pagayatan na. So dalawa kapsa. Yamin na daw, agin na natin inawis, bawakan, hindi pa nangaramit tayo, hindi pagayatan na. So kung naman, hindi pa nagkinanapit, saan na kayo sa buwan, saan na nagtrabaho? Ngayon, hindi pa nakawat ito na isang tao, hindi pa nagkinanapit saan nagtrabaho. Sigurado, hindi marunong ang daw at nakapuot na walang hindi maganda, kahit mas karkaro lang gawag na saan nang mapadasan, hindi agin na. So di pa nagkinanapit, saan na kayo sa buwan, saan ka nagtrabaho, agin na lang. Hindi ka at trabaho pa, nagagin kita lang, babaan hindi pa nagtalag, hindi pa nagkitindang mo, hindi sa una. Babaan hindi pa naninanamang, kaya saan mo nga pa nagwadwa, kadagiti, tari ni Apo Diyos. Amen? But bayat naging inanapa, iti Diyos. Sinatalag kaman kayo sa na, iti amin nakasakulang. So, ang trabaho ka, naging inanapa. So, aging inanapa, bayat na trabaho ka. Amen? So, basta iti kayat, iti Diyos kada tayo. Aging inanapa yung na, babaan, iti panangaramit tayo, iti pagayatan na. Una na din yung iti Hebrew chapter 4 verse 11. Let us labor or work, therefore, to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. So he says, labor to rest, or work to rest. So he wants us to work to rest. So di pagayatan ni Diyos ka tayo, kahit nagtrabaho tayo, naagin na. Saan na ako na ang trabaho tayo magumagnaw? Saan na ako na ang trabaho tayo sumunod na? Doon ko na lang, ang trabaho tayo naagin na. Kapag ako na na 2 Peter chapter 1 verse 3, at Diyos kat intanan kada tayo dagiti amin na kasapulan tayo may paitibya, tapno agbyag tayo ti kinadayaw ken kinasimpan. So ni Apo Isus kat nalpasan, so nalpas ng sa gana. Nalpasan ng sa gana ni Apo Isus dagiti amin na kasapulan tayo ket itulbet tapno may parangaran dagiti itibyak tayo ket babaan hindi pa naginana tayo ken kuana. Di pa naginana tayo kini Apo Isus, babaan hindi pa nagtalag ken pa nagdependar tayo iti sa una. So, as una na, John chapter 19 verse 30, when Jesus received the vinegar, he says, it is finished. So, nalpasan ngayon namin din ang Isus, nalpasan ngayon pakinggan ang Isus amin, nakasakulan niyo. So, nung una na ang Isus na nalpasan, saan mo kayo magpagagin ang Isus? Naramita naman yun, dyan nalpasan. So, nalpas na tayo ngayon sa rakan, nalpas na tayo nga pinakuan, nalpas na tayo nga hinagasa, nalpas na tayo nga binindisyonan, nalpas na tayo nga binayawayaan, nalpas na tayo nga unang nalpasan ngayon sa ba't iti Diyos, dagiti amin na masapulan tayo na may paikibya. Amen? So, nalpasan. It is finished. Una niya ako Isus, nalpasan. Diyan nalpasan na narami na niya ako Isus, nalpasan. Hanong nga iparamid ba nun, diyan nalpasan. Saan mo ay bagay iti Diyos na ipaay naman nun, diyan nalpasan na ipaay. Saan mo ay bagay iti Diyos na aramitin naman nun, diyan nalpasan nga inaramid. Nudi nga agyaman ka, diyan nalpasan nga naramidan ni Apo Isus. Amen? So ay sabdan tayo, itiyag ka kararap. Nga mangiwag ni Apo Diyos, naramidan na itiyag tayo, diyan nalpasan niya naramid. Nudi nga agyaman tayo. So kita alam ko na ni Apo Isus, kita alam nga niya dating ka. Dahil amin nga naging bagad dating ka, bigbigan, na nagapukin ko na, sulay tayo di mo na, nga panan inanang, diyan nalpasan na naramidan ni Apo Isus. Kasi pa natin yung Bible, chapter 1, verse 6. That the communication of your faith may become effectual by acknowledging of every good thing which is in us in Christ Jesus. So acknowledge every good thing, all the good things which is in us in Christ Jesus. So, ma-akdun tayo kuma, ma-appreciate tayo kuma, mabibig tayo kuma, dagiti amin na nagimbag na dapat na tayo na nagkabu kay Kristo Jesus. Kaya iwagas mo kasano na mabigbig tayo dagiti amin na nagimbag na dapat na tayo nagkabu kay Kristo Jesus. Kaya babatan, hindi pa nagkina natin kaya wala. So, kasama tayo mga ginanagin ni Apo Jesus, agina natin. Mabagat, hindi pa nangagal tayo, hindi maunangan sa una. So, agina natin tayo kaya wala. Kaya iwagas, na agina natin kaya wala. Kaya babatan, hindi pa nagtalag tayo, hindi sa una. Babagat, hindi pa nagdikandar tayo, hindi sa una. Babagat, hindi pa nanginanama tayo, hindi sa una. So, mabigbig mo, kung mabigbig tayo, dahil amin mo naging ibang ganda na tayo, nagabuti ni Kristo Jesus, babagat, hindi pa naging inanatay, hindi kinapudno, hindi nalpasan, ang naramitan na. Saan na ako na, ipariparingan tayo ng mga rami, hindi bukod tayo pabalan, tatlo, magumpod tayo, hindi kaya tayo ni Diyos. Kundi ka, agina na tayo, hindi nalpasan, na naaramidan na. Kasi yung kakapsat, iniwagas, tukasalo na agina na tayo, kini Apo Jesus. At talag tayo, hindi nalpasan, na naaramidan ni Apo Jesus. Amen?
labor to rest. Dahil dati kaya, pinidiyos ka natin. Nagpas na rin sa hindi amin, akasakulan tayo, na may pakikitinyak. So, itiwagas, naging na natin kina Jesus, kahit babaan, hindi pa nagkalat tayo, karagiti sa una. Babaan, yan ang pasan na naramitan ni Jesus. Sa awan ng panagdana. Kung may man, hindi kinaawan, hindi awan, nung awan, hindi pagbayad mo, hindi bilid di silaw, bilid di dalong, unawan, hindi pagbayad mo, di utang, kahit unang mamatya, na nagulgod, di kinawan para ipakasama sa pulang, kapag yan ang pasan na naramitan ni Jesus. Dahil kahit na, saan na lang sa awan na, ako tugong palatnan, ako unay di managtug na sa iyo, no, di ka, at trabaho ba, na aging kinanang, babatan, hindi pa nangaramit mo, hindi pagayakan na. Amen? Sige. Hindi pa lang kinanang, ina ako Diyos, kahit sige, karamidan lang, aming karamidan. Ang kayo mo man namong, kanagiti piyesta, uno kanagiti lutwat, uno anyaman nito na sistema, dahil di ka lubong kanagiti nga manawan, nalpasan ngay naramit niya ako Jesus. So, agin na natin yung kini ako Jesus. Agin na natin yung ginalpasan na naaramidan na, babatan, hindi pa nagpalat tayo, ginalpasan na naaramidan na. So, in pahay na namin, ginalpasan na naaramidan na, agin na natin yung babatan, hindi pa nag-adat tayo, parang sukiman tayo, kanagiti sa una, tapos hindi tayo mapanagnagan, no, agin na natin yung parang, kahit mapatawag kami dito lumasamo tayo, ang talag na nananay, kini ako Diyos, kahit mapanagnagan tayo, na puno, agin na natin yung kinwala. Amen? Dahil yung panagtalag, kini ako Diyos, kasakulan, hindi pa nag-inanam, hindi ako. Pasapon na maging tinarang, hindi pa nag-inanam, kini ako Diyos. Pasapon na maging inanam, ang kanayan, babae hindi pa nangunaw kung itiniwan mo, kapulang ako, at talaga, karagito yung asaon. Ay talaga, apresiyarat, karagito yung asaon, linglingan. Ako ang mga inanama, karagito yung asaon. Saan ang nagbagwa, karagito yung nga karin. So, di dapat naging inanama, kini ako Diyos. Ako nagmayat, karagito yung asaon, malinglingan tata. Amoy, dito sa uti Diyos, kanayon na baro. No, at talag ka kinako Diyos, kaginanamat kinako Diyos. Kasi kaya niwagas, lukasan mo na ginanamat. Hano ako na nga, kanyaman, baka uman sa mga nita, isusamat mo na. Hindi, sa uwi ni Diyos, kanayon na baro. Amen? Amen. Praise God. Unay pa ulit, hindi sa uwi ni Diyos. Ang maminsan, ulit ka po, okay nga, dati man, dati kaya yung Diyos na ipasagad sa king ka. Namin, haan ka, matalaga na nananay, naging inanak kinako Diyos. So, mati hindi maging, Kuna ni Diyos na bilang na naging amin na po. Kuna ni Diyos na hindi problema sa samutan at saan ng kaliran. Kuna ni Diyos awal ni makalapad hindi ka pintas ng tanan na kanya. So ako Diyos, agin na natin ka. Babae hindi parang apresiya ko karagin nga sa ako. Babae hindi parang bibig ko karagin nga sa ako. So ako Diyos ko bali na paraminan din amin na pagkita. Kaputagin na natin ka. So at talaga pulahan kita. Agin yung darang mangina na mga kita. So unang kanayan mo, makulit-kulitan. Dahil kayo ay magbaga. Kahit nakaayaw, hindi mabang ni ako Diyos. Kapag mapapresya mo, hindi na maraswa, parang hindi sa aming ganda. Hindi na maraswa, hindi diyan mo. Kasi takapagsak, itiwagas, na kanayon tayo magina na, diyan panakaam mo tayo, diyan ang pasan na naramina na. Ngayon, ang dati ng tanbabagan hindi parawon. Awan tayo, babagan ni ilintan. Hindi babagan ni ilintan, hindi parang kinanakat talaga na sa ang trabaho. Hindi bilog lang itinuting, hindi panawan ni ilintan, kat talaga kagaburan na hindi bato, kat mapapatay na awan ng asi. So, naalagam hindi sa balo, hindi na itang mapanawan, kat talaga hangkababalin ka luto, hangkababalin ka mga nano, at ibisita mga mapakalan. So, rin talaga sulat nito, hindi 613 na linto, hindi all covenant, kakaman dito, hindi sa kapulo mabilin. So, sa kapulo mabilin, nakasulat niya, saan ka, ang trabaho, hindi aldaw, hindi panagina na. So, hindi panagina na, tukuin, hindi daan na tulag, kat saan na
Diyos kanya. At tugtugaw na, magpaspasyarat pa. Ano awat at pwede kwarta? So, hindi nagawin, hindi walang bilang na di-collection na, nga nakaragsak. So, nagtrabaho iso na, nga naging hindi na, kapag binibig na, nga niya ako Diyos, tinang trabaho na. Amen? So, as kita kapsa, trabaho tayo na agin na. So, anyan nga trabaho ng tatang, hamo ipabasol kina ako, hamo si dina din ako, hamo ay kumpara tibiyag mo. Hindi ka agyaman ka. Hamo ay kita tibiyag mo, iti sa bali, hindi ka kita mo tibiyag mo kina ako, Diyos kasta kapsa, itiwagas nga panagkina na. Gaputa saan na nagkurang niya ako Diyos kita. Kating ka rin ako Diyos, mauray ito para wala tibisin, at ang tulad tabi umanay nga kanan. So, di Diyos din sabat na, iti amin, nakasapunan tayo. Kaya tamo tayo rin mabalin tayo, nagiging na. Amen? So, lindon, nagiging na rin. No amo nga iti Diyos, kahit saan na ka nga anawan, kahit saan na ka nga baybayan, awan dinadalagan, anyaman, hindi mapasama. Kahit di tamat na, nga mabalin na, iti adina na. So, mabalin na, iti adina na. So, adaan ka, iti nananay, nga talak, kini ako Diyos. Kahit mabalin na, iti adina na. Awan hindi pa naka-stress, awan hindi pa nagdala. Kapag tababiro kang iti na na, dyan ang pasan, na naramidan ni ako Isus. So, isulit natin ko na iti Biblia. Ano ang talat mo kini ako Isus? Ano ang talat mo ni ako Isus? Kit na tayo na itanang, na tinagatuman daw na gumar, na ipangato sa nilangit, at nagtugaw, iti makadawan ni Diyos. Ano ang talat mo ni ako Isus? Kit inarangin na ito, may pasigurado man, nga isalakan na ka, pakawalan na ka, may pasigurado man, nga agasan na ka, wayawayaan na ka, bindisyon na ka, inisalat na, iti amin, nakasat na. Mga rami diti dalan, uray na wala di makita madalan, mga rami diti panguspusan, uray na wala di makita mapanguspusan, mga kinawan hindi makabalin na makalagpan iti ng pintas na plano iti Diyos, ibigyan mo. Amen? Amen. So kapag talot ka, kaya mo Diyos, umay man iti rigat, umay man iti bisin, iti kinalaw-law, iti kinakiramo, iti kinaawan iti, kinaawan, awan to di makabalin na mangisinatin ka, iti ayat, iti Diyos. So kapag talot ka, kini ako Isus. Ang talot tayo amin kini ako Isus. Amen? Amen. Kaya kapag ang talot ka, kini ako Isus, ang bibiyag ka naktan, iti lugar, iti na. Ang bibiyag ka, iti kasasaan, ano naman? Ang bibiyag ka, iti sidong, iti ako. Kag iti sidong na, ada ti salakni, ada ti na, ada ti tanna, kaya ada iti kagkadayon nga balay. So kapag ang talot ka, kini ako Isus, sumunod ka, iti dayta, apagin na. Awan ti pa nag-stress, awan ti pa nagdalag, awan ti pa nagbuteng, awan ti pa nagsamad, awan ti pa nag-atras, kapag na mabiro kang iti na, iti na pasen na naramidan ni ako Jesus. Amen? Amen. So sana magpalipaligat, nga mangbunod, iti na pasen na naramidan ni ako Jesus. No di adi na naakin, wala, babakan iti pa nagtalak, ken pa nagdependar ko, iti na pasen na naramidan na. Amo yung problema, talagin nga naman. Iso ka dahil kasabat na kayo, dahil iti kadagkelan nga kinabaknang nga daking ka, nugun-unan na ito. Dahil iti kadagkelan nga pamati nga daking ka, nugun-unan na ito, magbudak ka na kayo. Ngamin, palagay ka pa naman, ato, ganit isuso, palagay ito nga panawan tata, nga ingga na tata, kasanda na awatan dyan ang pasan na nakamitan ni ako Isus. Kaya mo yun, nakakay, handa ka na awatan. Isang ka po naman, agkakararag na kailangan ako ko awanin na. Kapag kasana ka na awatan. 20 years, 30 years na makiging-gimuhan. At adalan dahil isa ko ni ako Diyos. Kalayan daw na nagdanggalit isa ko ni ako Diyos. Ngayon bulagdang iti puro nga ebanghelyo iti para ko. So dahil ito yung ebanghelyo iti para ko. Dahil hindi kasabag na kayo na lumay kasabag dahil ito yung hindi mo ano ko na bibiyang anibusanan ka kumayan. Kahit na nasa ako, dahil magbagat na kayo, saan pa yung kasabag iti hindi mo malubog. Iso nga dahil magbagat na kayo na dahil ito yung nagpatag, nakanayan ang nagandaggan tayo. Kahit dahil hindi mo buwan para kayo na tawag, balik kayo mamata, ibagay mo, iti kabalayin, ibagay mo, ipamilyayin, ibagay para hindi ka kayo niya. Nakagina nata, itinagpasan, na naramidan ni ako Isus. Babakan, iti panagsalagda, panagdikindagda, kaya panaginanaman na iti sa Diyos, nga sandang agwagwa, panagini ka rin iti Diyos. Tapos, mabalinan da, iti naanay, naginana, nga akulunan da, nagini sa Diyos. Apresyanan da, nagini sa Diyos. Kaya kanayon da, kapanayawan, iti Diyos, babakan, kanagini sa una. Ngayon, itunggal pa na kayo, deklarati sa una, kaya panayawan da, isulit natin wagas. Ibagay na ito, ibagay na ito. No, una yung apostol, pagpasikano talaga, masikat at matalog ka, ibagam na ito, kamalay mo. Ibagam na ito, saan mo ka dalawang dyan ang maling aramid na, ibagam na ito, panagkita na
tinaimbag na dapat, di puro ebanghelyo, di para po. Di pala katay pa na kahit anong di panagungang ni Kristo. Ang muyo rin na kararag na ita, sakbay na mailansa ni Jesus Christ. So dahil tayo di kararag, sakbay na mailansa ni Jesus Christ. Ngayon, kalpasan mo na ilansa ni Jesus Christ in the cross. So nalapasan na ito ay na amin na kita. Amen? Nagpas na ngayon pa ay na kita mo, nagpas na ngayon pa ay na amin na masagulang. So all things that pertain unto life have given unto us. Amen? So magpagana din nagpas na ngayon pa ay kita nakakatawan, ikibaso. So pasad amin dito, amin na naging imbag na kaya't mo, mapasama kitibiyang mo, mapasama kitib pamilya, amin na kita, nagpasad, itinalpasan na naramidan ni Apo Jesus. So naawatan, itibanghelyo di parabot, nga itikararak tatan, kapasan, na nagabot ni Jesus Christ in the cross, babagat ini panagyaman tayo, dinalpasan na naramidan na. So may pararanang amin itibiyang tayo, dinalpasan na naramidan ni Apo Jesus, babagat iti pamati. Pamati ko na yun. So kaya ano pamati? Ebidensya na sikat na mati, kaya babagan, hindi pa nagkinanam. So, saan ka nga ginanakin ni Apo Jesus? Umaikin ka di pa nagdana, umaikin ka di pa nag-stress, umaikin ka di pa nagreklamo, no yan isipusyon ni tibiyag mo. So, awan kita, hindi mo na mapamati. Yung daging ka di pa mati, di dapat mabalinang, hindi nananay na ginanam, di ginalpasan na naramidan ni Apo Jesus. Kaya ebidensya nga ginanaka, na ginalpasan na naramidan ni Apo Jesus, babagan, hindi pa nagyaman mo. Kaya kunang, ako, agyaman ang pensalakan na mo, agyaman ang pinakawan na mo. So, hanong kayo magkakapakawanan na, narasiyak lang at ako managbasa lang saan? Ang mga managbasa lang ko natin ako nadalasan. Ako nisnis ang dahil sana kami kaniko natin ako. Hanggang nisnis may kanina. Itidara ni Kristo na nagaling siya cross. Kaya tinugasan ng dibaso mo. Kaya taklunan lang na itang babae niti pamati. So, naipararang niti kaya mo, babae niti pamati. So, tatan, ang kararang ka kini ako Diyos, kaya babae niti panagyaman. Amen? So, tatan, nakalaman tayo, nagyaman tayo, nagpananan, that the communication of your faith may become effectual by acknowledging all of every good thing which is in us in Christ Jesus. That the communication of your faith may become effectual. So, kasano ang agbalin na epektibo, hindi ko po na mapamating? Kuna na, no, mabigbig mo. Dahil kaya amin na naging bagay dating ka. Amen? Mabigbig mo kali nga, itigyan mo at itag ni Apo Diyos. Amen. So, data, di pa mating doon ka mapabilan. May become effectual by acknowledging. Babalik hindi panangapnan mo, panangapresyal mo, then panangbiglig mo, talagang amin na naging bag na dati ka sa nagkakini Kristo Jesus. Amin na naging bag dati ka, na panigbig mo, neta, magsan nga bumilang hindi pamatin, kaya ebidensya na agtalihalat ka di pamatin, babalik hindi panaginanangkin pala, kaya babalik hindi panaginanangkin pala, ngapong tingiwat mo, kaya kunang apo, agyaman natin, saladan naman, pinakawan naman, agyaman natin, nagasan naman, binindisyonan naman, binayawayan naman, kaya apo Diyos, agyaman natin sa magmun, hindi amin mga kasakulang. Amen? So, naramitan nila, mamatayap, ininiglara, nga agbibiyag ka, itilugar, itinanang. Agbibiyag ka, iti kasasaad, ano naman, agbibiyag ka, itisidong, itiapo. Kaya itisidong na, ada iti salaknik, ada iti inanang, ada iti talna, kaya ada makankanayon, iti baligi. Kaya agbalin ka, tas iti ng parsuan, itiuskin ka, nga pagbalinang. Kaya mapunin nyo na, panayman iti amen. Amen. Praise God, hallelujah. So, adayawan kayo ako, nawaya kay Abdar mo naging isa ako, at ikas mo ginin ako, panagyaman mo. Pero ako ginin ako ka. Hallelujah. Ikas mo iba. Tukasan mo lang, kaginan ng iba, na mawala hindi panagyaman. Mawala hindi panag-apresyan mo. Karagin isa mo Diyos, ibalas. Tapos hindi pamati, kaya na yung napapisa mo lang. Tignan mo, i-present siya Diyos. Kaya i-present siya, kaya dati ba nakaagas? Kada di wayo-wayo. So, mawalin namin tagina na, kiniapo Jesus, babae, hindi makatalaga mo, hindi sa akin. Sige ka sa, ang mga sayang na tinunod daw, kapag awanan, hindi kas itinay ng kanino, awanan, hindi kas itinay ng oras. Kung natin Biblia, harden at your heart if you hear His word. So, ako mga katatlo na din puso. Ano ko na lang din puso? Babae, hindi pa nangako doon mo. Noon niya itinangagam at nagsaka. May pakandinan pa sa naragitan ni Apo Jesus. Saan mo na ulit-ulit ang pagpakawan, hindi yung agyaman ka, pinakawan na niya ako. Dahil katiwagas, lupasan mo, mga mabigbig mo, lupasan mo maging kinanaka, kaya Apo Jesus. Amo, dapat na kaya Apo Jesus. At dahil ka, di ba na kayo sa lahat. Dahil kitiwagas, dahil tingin magagparapin, kaya iso di ba na kayo sa lahat. So, ang gundaway mo kapsa, siga kini di Diyos, makitungtong mo patata, di Diyos. Tunggal may isa, makisahit ang kina Apo Diyos, hindi ka babalik di pa nagyaman. Bibigyan, hindi amin na dahil nag-iba, amin na nag-iba, nagapa amin nila.
kami nagpari-parigat nagkarkararang tapos sa butuin niya amin na kasapulan may kapita ng pasunin sa matapos. Yes. Agila na kami nilay na. Agila na kami kinkaabo Diyos. Kapalan ka rin sa umuha na ng ganmiya. Karagin ka rin mabuhay. At muna di amin na kasapulan mi. Ako Diyos agyaman kami hindi mo na ngayon sa latang na kami. Ako Diyos agyaman kami hindi sa umuha pinakawan na kami. Ako Diyos agyaman kami din bagang mga kali kami na ako. Agyaman kami unay nilita. Agyaman kami ako Diyos. Ako na may nagasan na kami. Karagin isang din mo na agasan kami na ako. Agyaman kami nilita ako Diyos. Agyaman kami ako Diyos hindi amin. Agyaman kami ako dahil. Karagin i-blessing na ako. Agyaman na kahigyan. Karagin nga mga kapsat ako Diyos. Nagibag ka pa. Agyaman na wala. Hallelujah. Sikat ikaiimbagan ni amin. Awan hindi dabaskin ka ako Diyos. Ngunit amin din ka na imbag. Yes. Nagibag hindi plano. Nagibag na hindi ka kakapsat. Agyaman na nag-blessing. Agyaman ka ako Diyos. Agyaman na hindi maling. Hindi may sarang kapsat na test. Before next time, gayaman ako Diyos. Agyaman kami ikaw ako. Hindi kinasilid din yung pukin ko na ako Diyos. Agyaman na ako Diyos. Kaya hindi nagipalagit na ako. Kaya hindi amin din nadal na ako. Agyaman na ako Diyos. Nagbibiyagis mo na hindi na natin. Agyaman kami ako. Hindi kami ako Diyos. Kasi magpapumabangan ang kanahin din isang bato. Yes. Kapag hindi pa nagiging na namin. Yan ang basa ng nakamit mo hindi. Kaya hindi ka rin